Ayan ang tatawirin namin para makaabot kami doon kami mamansing. Ito ang tinaguriang dike ng pulo. Yan, nagpa-vlog ka? Hindi, picture lang ako. Ayusin po yung pamilit ni Dito. Asan galon ko? Wala kang galon? Dali mo yung Wilkins yun. Ano yung tinapay? Ano sa'yo? Ito, yung maliit. Wala bang Wilkins yan? Kapak ng Wilkins. Saka yan. Ayan, lutang. May tulog. Talang ilong ko yun ha. Parang ibon. Parang lapu-lapu. Ibon pala. Lapu-lapu pala. Lapu-lapu. Diba? Sos Maria Josep. Pag ako lubog ang cellphone, lunod. Ay, butin. Ay, hirap pamansing. Tawid ko parang ilog. Yan. Diyan naman kami mamansing.